ba ako? Parang nilagyan naman ako. Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Thank you so much for coming. Honestly, kala ko, very, very sweet pocket press con ng tayo. So I'm so happy to see all of you. And kumain na po ba kayo? Yes, okay, perfect. Thank you so much for coming po. This time around, Janine will showcase a different side of her as she proves her versatility in acting via the psychological thriller Babae at B RIL, where she plays a regular sales lady in a local department store. Directed by RAE RED, Babae at B RIL is an entry to this year's QCinema International Film Festival's Asian Next Wave competition. Here's the trailer of the movie. Let's all watch this. The table is now open for questions. Super duper teaser naman. Who wants to ask the first question? Hi, Janine. Hi. Ay, hello po. Congratulations. Parang ikaw yata yung isa sa mga kapuso star na very versatile pagdating sa mga scene like ang Elise, di ba, mga three times, and then this time parang action yata. As an actress, maybe how do you compare yung character mo here dun sa ibang mga characters na ginawa mo in a movie or in a teleserye? Well, wala pa akong character na quite like this. And palagi ko nga sinasabi na ito talaga yung pinangarap kong role direct. Si Direk din pala yung nagsulat ng script and super ganda ng script. And yung character na to kasi, para siyang galing probinsya na wala pa masyadong alam sa Manila, very out of place. Pero may mangyari sa buhay niya na sobrang mag-flip yung character niya. And so parang for me, actually parang dalawang character yung kinailangan kong i-play dito. And wala pa akong ganitong character. If anything, medyo it reminds me a bit of Attorney Grace from Legally Blind na talagang hindi magpapatalo, pinapakita yung power ng isang babae. Pero this is like a whole other level. So wala pa talaga akong character na quite like this one, si babae. Dahil Babae at B RIL, siyempre meron siyang parang action and how katindi yung mga action scene or nagagawin mo dito? Medyo kailangan ba ng mga trainings and other form of action scenes? Actually, wala akong training na ginawa para dito. Kasi sabi nga ni Direk, yung character ko, kasi may mapupulot siyang baril. So, ang pagkatao niya, wala naman talaga siyang alam doon. So, ayaw ni Direk na mag-training pa ako para natural na kung ano lang yung alam ko, yun lang din yung alam ng character ko. So, makatotohanan yung paghawak ko sa baril, pagkapa ko sa baril, kaya walang training. Kay Direk, how is it working with kapuso actors like Janine Gutierrez in this film? Kumbaga, nakuha niyo ba yung dapat ng role na dapat ng gawin ng this film? Yeah, nakuha and more pa. Super relaxed sa set. Wala akong na-feel na ere kay Janine. Parang she's always there. Nakaabang na siya sa next scene na kahit di pa kami prepared. And nakikisama siya with the other staff. And lahat ng staff namin, sobrang puring-puri sa kanya. Parang kinakamusta pa niya yung camp up namin, kung napapagod na. Everyone loves her on set. Not giving too much dun sa story. Ano yung mga dapat abangan on this film na ginawa mo, Babae at B RIL? Maganda talaga yung kwento. The script really was what attracted me to the project direct. Sobrang ganda ng script. Tsaka, kaya sobrang na-pressure din talaga ako kasi pag napakaganda ng script, sobrang pressure yun bilang artista na magampanan mo, mapantayan mo yung ganda ng kwento on paper na lumabas din siya sa screen. Pero dapat siyang abangan kasi I think in
in a way, lahat din tayo makaka-relate na may mga nangyayari sa buhay natin na talagang nag-iiba sa pagkatao natin, gustuhin man natin o hindi. And aside from that, yung pangalawang sobrang gusto ko sa project na to is super female-led siya, which is something I'm super passionate about also, women empowerment, especially for the youth. Kasi director namin, writer namin babae, DOP namin babae, producers namin babae. Yung kwento tungkol sa isang babae na hindi mo aakalain na kaya niyang gawin ang mga magagawa niya. So, I think it's a really important project, especially considering everything that's happening now. May abangan bang twist yung character niya? Not giving... May abangan bang twist dun sa character? Meron. Yun yung abangan niya. Yes. Okay, thank you. Congratulations. Thank you so much, sir, for the question. But before we proceed to the next questions, we can now show you the trailer of the movie. Again, here's the trailer. We have Miss Kate at the heart of Random Republica. For yung question for Direct, ano yung naging inspiration? Kasi syempre action siya. We always been into action films. Ano yung parang may real life basis mo ito? Yung babae Dari kasi tungkol siya sa isang girl na napuno na sa buhay. Tapos gusto lang niyang parang isa-isahin yung mga naiinis siya. So parang gano'n lang din. I think lahat tayo nagkaroon na ng gano'ng punto sa buhay na gusto mo na lang mag-explode. Gano'n. And partly, I think influence siya ng... Kasi I come from a family of filmmakers. And mostly yung ginagawa nila mga gangster films or ayun, mga semi-action din. So I think I got my inspiration from that. Pinaghalo ko with my experiences. Thank you. And for Janine, kumusta naman shooting dun sa medyo mga parang, ano ba, how would you describe yung mga sketch? Yung na locations, Fresh from Fashion Week. Fashion Week. Actually, sobrang saya. Sobrang saya. Meron kaming isang scene na alam ko medyo favorite mo direct. Pero naglalakad lang ako, pero nilakaran ko yung, alam niyo yung underpass sa may Chino Roses? Sa EDSA. Nag-shoot kami sa EDSA mismo, so parang siyang saya. Saya kasi hindi mo talaga magagawa ito eh. Tsaka hindi ko din naman magagawa yung ganitong role sa TV. So, I'm so thankful. Tapos, yung mga pinag-shootingan namin na ibang location, siyempre may challenge kasi pag ganun madaming tao. So, yung AD namin yung nahirapan na magpa-clear palagi ng tao. Pero for me, masaya siya kasi it feels more authentic. Parang mas totoo na hindi siya set, hindi siya stage, talagang yun talaga siya. Tapos more of women empowerment siya, or meron din bang love angle? Walang love angle. Thank you. May love angle ba sa ibang story? Wala. Thanks. Hi, good afternoon. Conrad from Boss of the Page. Yung katanungan mo kay Direk, Direk, ano bang nakita mo katangian kay Janine kung bakit siya napili mo maging babae at kanina? So nung gagawin na namin ito, maraming names yung nasuggest sa akin habang pinipili namin. Tapos bawat name na masasuggest, papanoorin ko yung videos nila sa YouTube, yung titignan ko yung mga acting pieces nila before. I think nag-stand out si Janine kasi the role requires a certain level of intelligence and maturity. Like sabi nga ni Janine, tahimik eh. Halos walang linya. Yan ang nakikita ko kay Janine, napaka-pinong kumilos. Kung titignan mo, napaka-bait. Yeah. And dapat sa parir, violente, di ba? Yeah. So dahil wala siya masyadong linya yung character, lahat kailangan i-dance sa facial expression, gano'n. Ayun lang, parang may na-feel akong depth sa acting ni Janine. Kasi sa soaps, di ba, marami namang nag-iiyakan, maraming sisigawan. Pero yung kanya may ibang level na, kasi yun yung exactong minahanap ko for the role. Kay Janine naman, Janine ito nabasa ko yung
Bali, para yatang na-entry ito sa Philippine Film Picture Oscar, pang Oscar. Itong film na ito. Itong movie na ito. Not yet. Hopefully. Part 2 siya ng QCinema film. Okay. Okay, thank you very much. Next question po. Well, I'll just go ahead and talk. Janine, how does it feel to get so much attention about your stint in New York Fashion Week? And are you surprised that it got picked up by a lot of news websites, specifically, BuzzFeed, stuff like that? I was happily surprised kasi first time ko mag-Fashion Week, and it's something that I've always wanted to do. And sobrang saya, super saya. And I'm lucky also because I was sent to New York with Lorraine Uy, who has been doing Fashion Week for the longest time. So being with someone who's done it for a while, alam na niya yung mga gagawin, kung paano ba to, ganyan. Sobrang nakatulong sa akin yan. And ang saya, super saya ng experience. Kasi iba din siya sa trabaho sa set, ganyan. And yun, super saya. And enjoy lang to see the outfits that I wore or the beauty looks featured in international publications. Yeah. And when you came back, you automatically did this movie. Was it actually too hard for you? Of course, coming from that location to here, and medyo mahirap din yung piece na ginawa niyo. Actually, baliktad. Inuna namin yung babae at baril kasi after nun was New York Fashion Week. And nakakatawa nga kasi ang hinahabol namin is magpapakulay ko ng buhok for an endorsement. So, kailangan matapos namin yung film bago ako magpakulay ng buhok. Pero actually, hindi pa rin umabot. So, may isang araw na sprayan namin yung buhok ko ng black spray paint. And yun, ang saya kasi sobrang iba sila. And yun naman yung gusto ko sa career ko eh. Gusto ko na iba-iba yung ginagawa ko. Ayoko na isa lang yung ginagawa ko. Even sometimes in a teleserye, pag masyadong matagal na, napapaisip ka din kung paano mo babaguhin, paano mo gagawing fresh yung ginagawa mo. So I'm happy that right now, sobrang iba-iba ng mga ginagawa ko. And when you're doing things that are so different from each other, parang lalo mo din silang na-appreciate. Parang sobrang na-appreciate ko yung shooting ng babae at baril. Sobrang na-appreciate ko yung New York Fashion Week kasi iba-ibang aspeto ang nagagawa ko. You've been very successful so far. What's next for Janine? I'm starting another film this month. Yung movie with Paolo and Gutierrez, If We Don't Make It. So right now, puro movies muna and sana magtuloy-tuloy pa. And direct mag-audition ako sa next movie mo. And yun, that's what's immediately next for me. The movie is kind of cerebral, no? Parang hindi masyado, parang commercial-ish. How do you think the public will actually accept this particular genre? Now that parang, of course, puro babae yung behind and in front of the camera. How do you hope to actually it getting accepted? For you guys? Nahihirapan kami i-classify yung genre namin kasi we don't know what to call it, action or drama. And then we gave up trying to label it. Ang current label nga is action/drama. And I think that's kind of the point din, na parang we always want to keep challenging the audience, give them a fresh material para they don't get used to seeing the same material over and over again. And it also makes them intelligent viewers. So parang, I think ang goal ko for this is just to give them a fresh take on things, a fresh look sa women empowerment, fresh look sa action films, fresh look din sa drama, and sometimes may hint of comedy pa, but yeah, so I will ma-refresh with this film.
Janine, how's the experience being a sales lady? Was that like a very short while, or medyo you got to interact with people, stuff like that? Well, sales lady siya all throughout the film. And nag-shoot talaga kami dun sa, alam niyo yung loob ng mall, the other part of the mall that you don't see. Yung, minsan pag premiere night, madadaan mo yun pumunta sa cinema sa mga big malls, ganyan. Pero hindi kasi nakikita ng tao yun kung ano talaga yung buhay ng sales lady. And siguro nakarelate din ako dun sa fact na yung sales lady, pag nagtatrabaho, kailangan palaging nakangiti, bawal magalit. Eh bilang artista, ganun ka din eh. Bawal kang masungit, bawal kang magsabi ng mali. Especially me, I felt that so much kasi puro artista ka mag-anak ko. So kahit anong gawin ko, magre-reflect sa nanay ko, sa lola ko, sa tita ko, lahat sila. So siguro doon din ako na ka-relate dito sa pagiging sales lady niya na hanggang saan ka magtitiis bago ka pumitik. Have you ever had that experience na medyo sumabog ka din? No, I can never let myself. Sobrang na-train ako ng nanay ko to the point na medyo malala na. I remember yung unang press con ko ever for my first lead role sa Villa Quintana. Hindi press con, ganyan. Tapos lahat ng sagot ko, maayos, pinag-isipan. Binulangan ako ni Kuya Pao, si Paolo Contes yung tatay ko doon. Sabi niya, "Huy, huwag ka masyadong ganyan kasi boring din yung ganyan magsalita." Sabi ko, "Shucks, oo nga. Importante din talaga na maging totoo ka." Pero yung pumitik, wala pa siguro sa harap ng madaming tao. What would make you think? Siguro anything with family. Anything, siguro kung may kaaway yung nanay ko, or if anyone would say anything about my family, siguro yun yung mahirap talagang magpigil. I think for anyone naman. Thank you. Thank you so much, Mr. Juan Bueno. We also have Mr. Gordy Hula. Hi, good afternoon. Kay Janine muna. Tingin mo itong project na to, maganda ang kinalabasan kasi babae ang nag-direct. Yes. Bakit? Kasi kung halimbawa lalaki, o isang action director ang gumawa, iba ang kalalabasan. Iba. I think importante na babae yung nagsulat, babae yung nag-direct. Kasi naiintindihan yung pinagdadaanan ng mga babae. Yung pag-explain nga sa akin ni Direk, madaming pinagdadaanan ng babae araw-araw ng maliliit na bagay na dadating sa point na mapupuno ka. Kahit yung simpleng nakasakay ka sa jeep, tas merong didikit ng sobra sa'yo, or naglalakad ka sa kalye tapos merong mga susut-sut sa'yo. Yung mga maliliit na bagay na ganun kasi, pinagdadaanan yun ng babae na I think importante na babae din yung nagpakita, naglatag ng eksena para talagang ramdam mo. Para even if you've never experienced something like that, kung maswerte ka or kung sobrang sheltered ka or kung lalaki ka, mararamdaman mo din yung gigil na nagagawa nun sa isang babae. Experience mo yan, kahit pa paano. Oo. Paano mo na-handle? Meron akong isang specific moment na meron kasing coffee shop sa labas ng condo ko na pag tinatamad ako magluto, bumibili ako ng pagkain doon. Eh, palagi pa naman ako naka-shorts as a person. Talagang tamad ako magbihis talaga as in t-shirt at shorts at chinelas lang on a normal day. So, bumili ako ng pagkain doon, tapos naglalakad ako pabalik sa condo ko. Tapos may kotse na nag-slow down, tapos ni-roll down niya yung window, tapos parang, Miss, sakay ka dito. Sobrang sinigawan ko as in. Super sinigawan ko. Hindi ka agad nakilala. Siguro nakilala na niya ako nung nakilala niya ako, pero wala talaga akong pakialam. As in, siguro kaya sinasabi ko yung mga pitik ko wala masyadong nakita. Siguro mga konti-konti lang yung nakita, pero meron. And what more for someone who has to walk every day? What more for someone who has to commute every day? Who has to ride the jeep every day? Ako sobrang privileged ko na kasi hindi ko kailangan mag-commute every day. So, ang tinatry namin ipasok dito is yung mga babae na talagang araw-araw may ganung pinagdadaanan. And it's not acceptable. So, hopefully,
isa din yan sa mga maging epekto ng pelikulang ito. Oh, actually, Jenny, parang isa rin yan sa mga malaking issue na dapat siguro pag-ukulan nyo ng pansin mo sa mga kabataan, sa kababaihan, gano'n, sa mga tatanda. Pero bakit ito muli dyan? Kay direct mo na, kasi may ilang akong friends na napanood na yung movie. Pinuri nila yung movie, may ibang sila malaking Tarantino daw style ng pagkarek. Sa isang babae, di ba, gano'n. And ang ganda rin ng script, medyo ayusin ito sana sa transition, may mga ganong comment. Nag-training ka ba kay Direct? Kay Sir Ricky? Yeah, for writing, Okay. I studied under Direct Junlana and Sir Ricky. Okay. And yung course ko rin, malikhaing pagsulat. Creative writing in Filipino. So, mas formal training sa writing, but in directing, wala ako. Anong nag-inspire na sa'yo na siningit mo sa movie yung mga bago pa yung song ng Asin at saka kay Lord Rivera, mayroon na siya na song. Gusto namin gumamit ng mga songs na parang kalas dun sa nangyayari. Na, for example, may serious scene, tapos bigla na lang may ang upbeat ng song. So, ganun yung concept behind the score and the music. We used songs from Asin, title Magnanakaw, and then from Radio. Bago yun? Bago song? No, mga 80s yata, 70s. Tapos, yung another song from Radioactive Sago Project, which is, mahaba yung title, hindi ko matandaan. Or something like, Kay Lord Rivera yun? Yeah. Okay. So, hindi ka naman nahirapan sa pagkuha ng mga songs na yun? Or binigay sa'yo? Producer ko nag-asik. Okay. Sorry. Okay na yan. Sa inyong dalawa, mas challenging ba na pamilya kayo ng ikaw? Pamilya ka ng mga galing na director. And you're the daughter of the genre, di ba? Tapos, si Jenny naman, syempre, alam naman ng lahat kung sino ang pamilya niya. Pero mas challenging ba sa inyo na dapat, kahit kung hindi man nyo nakikita ang part kayo doon sa hindi mo kuha mo ng phone ko. Okay lang. Yun na, mas challenging sa inyo yun na pamilya kayo ng mga magagaling artista at director. Sa'yo mo na director. Not really challenging. Lagi kong nafe-feel yung support nila. Yung cousin ko si Mikhail, laging ang daming advice sa akin. Tapos, lagi yung sasabi, proud of you, cousin. Ganun siya lagi. And nag-visit ako sa sets nila often to get tips. Kasi like I said, wala akong formal training sa directing. So, that was my education, visiting film sets often. So yeah, I don't find it challenging. More on, mas nafe-feel ko yung support. And sa kanila ako tumatakbo lagi for suggestions and comments. Sa'yo, Hindi ko alam, Tito Gordy, parang na-immune na ako wala ko naman nakita ng positive ba? tsaka, I'm just happy to be doing my own thing. And I'm just really happy to be part of this project talaga. Ang ginagawa ko lang, every time may bagong papasok na project, tinatanong ko talaga kay Mama kung what she thinks, pinapadala ko sa kanya yung script, basahin mo to, ganyan. Kasi katulad ng sinabi ni Direk, sobrang laking bagay din yung suporta nila. Ibig sabihin, pag tinoyan ng nanay ko, ibig sabihin maganda talaga. Kasi si Mama din mapili sa mga ginagawa niya. And yun, siguro, imbis na ma-pressure ka, hingi ka na lang ng suporta. Okay, lastly, sa mga anong gusto yung parating sa mga kababaihan na dumadaan dito sa pinagdaanan dito ng karakter sa babae at baril. And ano ang pwede nilang matutunan dito sa movie na ito? Siguro para sa akin, ang
overlying, o pinakamalaking message is na hindi mo kailangan mag-tiis. You shouldn't have to settle. Parang, lalo na kasi dito sa atin sa Pilipinas, minsan bilang babae, pinalaki tayo na dapat mahinhin, dapat tahimik. Sumusunod lang. Oo, sumusunod pa. Daanin mo na lang, wala din yan. Pero, I've learned also from a lot of women and a lot of younger women na, especially now, yung Gen Z, yung walang makakalusot, walang makakalusot na mali. I think it's very important to know na bilang babae, may kapangyarihan ka to say no, to ask for more, to realize that you do deserve more, at na hindi mo kailangan mag-tiis dahil babae ka. Direct, may dagdag. Parang nasawa na ni Jenny. I understand this is story, ano ka? Rape victim, tama ba? Kamusta na-handle yung eksena yung rape scene? Sobrang inalalayan nila ako. And nakatulog din ng puro babae yung DOP namin babae, yung AD namin babae, sa direct babae. So, they were so maingat. Tapos ako pa yung nagtatry magsabi sa kanila na okay lang po na nagkaganitong eksena na po ako dati sa Lingaling Line. Nakakatakot din po si Mark Abaya talaga. Kaya ko po, pero they were so helpful in making me feel comfortable. Kaya sobrang laking pasasalamat ko din. Sila JC niya? Sino? Iba tayo. So parang takot pa yung mga rapist na yun, yung eksena na yun. Actually, mas kinabahan yung lalaki. Pero sobrang kinakabahan ako. Kinakabahan ako sa eksena kasi big scene siya. Pero yung lalaki, yung parang super, siguro parang mas kinabahan siya kasi sa akin. No, direct. Super. Thank you. Thank you so much, Mr. Everything na nasabi kanina, do you own a gun? If not, do you want to own one? With a license? No, I don't own a gun, and I don't want to own one. I feel like it's the government's, anong tawag doon? Responsibility. I feel like it's the government's responsibility to make me feel safe. And then, madami ka nang nagawang indie movies. Ano yung satisfaction that you get from doing indie films that you seldom get from indie? Sa indie kasi, pwede ka magmura, pwede ka, parang madami kasi pong character sa indie na talagang totoong tao, na totoong character. Kasi yung last teleserye ko nga, Dragon Lady, di ba? Ang layo, parang, ang layo. And I really enjoy doing characters na talagang feeling ko totoo, yung nangyari na to sa isang babae, nangyari na to somewhere dito. And maybe a lot of people don't know about it, na nangyari mga ganitong bagay. So, yun talaga yung draw niya for me, is yung kwento at yung characters na minsan hindi mo kayang ipakita na ganun ka totoo sa TV. And then lastly, your director is a young lady, di ba? Sabi mo nga, most of the production is babae. Ikaw ba someday you see yourself as directing a film or a TV series? I can't imagine. Parang ang hirap mag-direct, pero pangarap ko mag-produce. So, siguro pag na-achieve ko yun, baka, pero ang hirap. Grabe, bilib ako sa mga director. Ang hirap mag-direct. Even AD, hindi ko ma-imagine, sobrang hirap. Pero, yan nga, pangarap ko mag-produce. Pag-produce mo sa Raver? Dapat mag-produce niya ako. Thank you so much, Mr. Romel Gonzalez. We also have another question from Mr. Eugene Assis. Janine, kanina, you sounded very excited about this project. Siyempre, pag mga ganito ka-exciting yung project, you share it with someone you love. So,
Nasi-share mo ba ito kay Raver, yung tungkol sa project, and ano yung reaction niya? Actually, Raver has done a movie with one of our producers here, si Bianca. Actually, nanalo pa nga yata siya ng award doon for that film. And he knows the producer, and even before I told him about the script, alam na niya na maganda yan pag si Bianca, ibig sabihin maganda yung pelikula. And nung nakwento ko na, sobrang gusto niya. And he's done similar Project. well, ang hirap nga i-classify sa genre, pero yung isang pelikula niya, yung On the Job, sobrang gusto ko din yun. Pangarap ko makagawa ng ganun. And I feel like ito yung parang version ko of like a dark, real film. And yun, I'm happy that he understands kung ano yung mga gusto ko. So kung sakali na magiging producer niya si Raver someday, Naging producer siya. someday, ano yung, ganito rin ba yung genre na gusto mong gawin kung sakali? With him, O with him, as Gusto producer ko- or actor? walang gusto ko sanang, kung magkaka-project kami, gusto ko muna sana rom-com for TV. Meron ka nang naiisip na parang plot or something about yung project with Raver? Plot? Oh, plot. Tanong ko natin si Boss Vic. Pero I want something light lang, if ever. Ang tagal ko na din kasi hindi nakakapag-rom-com eh. Kaya isa din yun sa mga na-enjoy ko talagang mapanood. Kaya sana yung next teleserye, if ever, light lang. Sana may musical din kasi pareho naman kayo mahusay. Musical? Musical rin. Okay, thank you. Thank you. Thank you, Mr. Yuzinazis. And for our last question this afternoon, we also have Mr. Ray De Ocampo. Question, Janine. Sa tingin mo ba, in your opinion, ma-appreciate, makaka-relate din ba ang lalaki sa character mo dito sa film na to? Or paano ma-appreciate ng isang lalaki audience yung movie? Well, aside from sa kwento kasi ni babae, meron pang isang buong part na tungkol dun sa baril. So, madami din ibang kwento. That's why may part din na nandun po si Sir Alan Paulin, nandun si JC Santos. So, hindi lang siya isang kwento. Parang madami siyang kwento tungkol dun sa baril. Kung saan nanggaling yung baril, kung sino bang nakahawak ng baril. So, meron talagang story for everyone. Pero siguro dun sa part ni babae, oo, I'm sure may mga lalaki din na pinagdadaanan yung harassment, and hindi lang naman siya sa babae nangyayari. Kaya, for sure, makaka-relate din ang mga lalaki. And to direct, medyo matulog kasi yung movie na to. Kailangan ko lang itanong, is this a Joker film? Kasi medyo parang yung from how you describe it, parang it's similar, it's something similar. To be honest, nung napanood ko yung Joker, may nakikita akong similar elements. But malayo rin naman siya at the same time. I think nagpapaiba nga, again, na women-centric siya. And pero yeah, I think the art, there are similarities, but I think mas ang nagpapaiba dito yung na nakaset siya sa talagang lower middle class ng Pinoy, talagang slum areas, gano'n. And very Pinoy siya. And then, like, you'll see the details, dun siya nagiging separate from Joker. Thank you. Thank you so much for all the questions. And now, Janine, please invite all the viewers to watch the movie. Sana po mapanood niyo po. Tomorrow night po ang gala screening namin, 9 p.m. 9 p.m. sa Gateway, so I hope you can make it kung libre kayo. Sobrang na-appreciate ko yung pagpunta niyo ngayon. And sana mapanood niyo para mag-gets niyo yung mga sinasabi namin. So, pag napanood niyo, tweet niyo kami or message niyo or text niyo kami. Kasi I'm really also curious kung anong magiging take niyo sa film. So thank you so much. Salamat po sa suporta niyo sa pag-promote at pagkalat ng balita ko sa babae at baril. Thank you po. I hope magustuhan siya ng audiences.
I know it's kind of a different film, but I hope the audience receives it well all the more. Kasi kami lahat ngayon kinakabahan eh, buong staff kinakabahan how they'll receive it. So, hoping for a good release.